Welcome to my channel. Enjoy watching. Ay talaga yung mga ninong asing kiri ng mamamaya sa kapwa ninong ang ginang para sumabit ng pera. Let's do the one for the next music, Mr. Operator. Hey! Party and music. Beats mine. Well, let's do now the Countdown Filipina. Yes, Lord! Isa pa! Yes, Lord! Ang ganda ng mga babae Pilipina. Mr. Operator, sa music pa! Ginagawa ng ating ilong maduwing rock ensemble at ninang Sona Di Castro at the third na final music goes ay yan sa mga lalaking beses sa pamaling sige ng Pandes Season. Last to na the third na final music. Nakibilang pa naman sila. Sayaw-sayawan muna natin. Sir, bayang-bayang na sir. Sato ka sir, kalusko. Pasang na nilulungon sir. Sato mo'y ako lulungon. Buko ako. Ha? Okay, ito lang naman ang ating photographers. That is the sign for the 7 new photos from our principal sponsors and our wedding couple of the day. Check. And thank you very much once again. Check, check. Check. Thank you very much once again for being our principal sponsors.